Ayan, ito yung ano, pet market. Mga boss, paregalo, pangalaga. Aso dito. Lovers. Ayan, madam. Paregalo, pangalaga. May mga pick-up size po yan. Parang madam. Ito po, mura lang madam. Magkano Box type to? po marin yan. Bago lang 6K, may bawas pa. Ito naman manok na pandak. Bantam. Ito ang ganda. Pakayawin nyo na rin! Ang ganda ng manok na yun. Hindi kayo wala kung ang pipin na sa akin po. Ayaw mo ba? Bumili kang balot, 20 na yan. Anong tawag dyan? British po long hair. Ah? British. British long hair. Magkano? 14K. Ito po, 14K din. British short hair. 14,000. Ito po, Persian big bone. 7K na lang po. Train na ba sila? Yan po. Ah. Magkano yung chihuahua? Kawawa po 7K, 7K po. Tapos pamili niya po 10K saka 13K. Ito lang mo. Meron din po kayo kawawa po. Pick-up size. Ang ganda nito oh. Magkano 7? 7K po. Higit na po eh, papay-stand na lang yan. Ah. Ang ganda naman na pusa. Nakasal boss. 5 buwan na yan. Hindi naman masyadong lalaki yan. Liit ka talaga yan. Oo. Ganda. Kapal ng balahibo. Naghahanap pa siya. Ganda. Tap. Ito yung binili ng babae. No? Para sa tiger. Dali mo rin yung pusa mo rito. Hello! Ayan. Magkano? Ang shih tzu ba yan? Standard size po, 4.5. 4-5. Babae po pala ito. O, babae. Mura lang yun. Standard na po. Meron pa nga princess niya, mas maliit pero ito po standard. Ito po, ano, European black. Ang cute naman niya. Ito. 10D po. 10. May vaccine na siya. Meron po. Ilan na tayo? Dalawang naman, dalawang vaccine. Ito po 12K babae. Ito kasi lalaki. Oh, lalaki. Pwede pala yung po din dyan eh. Pwede yung black. Ay, ito. Ito na, pagka nakita na ako, ba siya malaki? Magkano dyan? Ito po 15 na isa. Ragdoll.
Magkano? Hashtag po. 15 na lang po isa. Isang piraso. Tawad ka, pinangunguha ka kaya. Kasi bihira ka makanap dito kahit ilang beses. May mga ganyang kulay. Pero Ayan o, baka... Ang laki ng kanyang ano, sungay. Ayan, naka-ano siya. Ito na lang. Oh, ibang klase. That's all for today. Thanks for watching. Please like, share, and subscribe. Wandering Bicolana. See you on my next video.